Sa pagkatalo na naman mga idol ng Milwaukee Bucks ngayong araw laban sa Phoenix Suns, tuluyan na nga silang bumagsak sa standings ng East. Yan naman ang ating unang story na aalamin dito na sasamahan ko na rin ang balitang tama nga po si James Harden ang paglakas ng Los Angeles Clippers ngayon. Pag-uusapan na rin natin dito ang apat na player ng Los Angeles Lakers na nasa trade list pa rin. Kaya mga idol, tara! Sa kabila nga po mga idol nang naitalang 34 points ni Yanis Antetokounmpo, bigo pa rin ang Milwaukee Bucks sa kanilang game ngayong araw kontra sa Phoenix Suns. At dahil dyan, bumagsak na nga sa 33-18 ang kanilang win-loss record kung saan bumagsak na nga sila sa pangatlong pwesto sa Eastern Conference. Yes mga idol, naungusan na nga sila dito ng Cleveland Cavaliers at nagsimula na nga silang bumagsak simula ng kunin nila si Coach Doc Rivers na meron ng record one win, four losses sa kanilang kupunan. Pero mas mahirap nga po ngayon ay ang katotohanan na puro galing sa comeback ng kanilang mga kalaban ng kanilang pagkatalo. Kaya di na nga nakapagtataka kung bakit maingay muli ang kanilang kupunan sa dami ng mga fans at analysts na nambabati ko sa kanila, lalo na kay Coach Doc Rivers. Samantala, dito naman tayo pumunta sa ating pangalawang storya sa balitang tama nga po si James Harden sa paglakas ng Los Angeles Clippers. Simula nga po mga idol sa pagiging kulelat ng Clippers standings mula ng kunin nila si James Harden Sa isang trade, umangat na nga ito ngayon bilang official top 1 ng Western Conference Sa kanilang hawak na record 34-15 Yes mga idol, ang Clippers na nga po ang number 1 team sa West Matapos magkasabay na matalo ang Oklahoma City Thunder at Minnesota Timberwolves Kaya dahil dyan mukhang Tahimik nga po ngayon ang mga fans at analyst na babatiko sa kanilang team noon nang nagsunod-sunod ang kanilang talo. Nangangamoy na rin naman na tama talaga sa simula pa lang ang sinabi noon ni James Harden na kapag nakuha nga po ng Clippers ang tamang timpla ng kanilang rotation at play sa kanilang bagong lineup, sigurado nga po na magiging scary hours ito para sa buong NBA. At yan nga ang nangyayari ngayon since 25 beses na nga silang nananalo sa kanilang huling 28 games sa regular season which is napaka impresiva na nangangahulugang patuloy nga po na mas lumalakas ngayon habang tumatagal ang Los Angeles Clippers. Habang dumako naman tayo sa ating huling storya sa balitang apat na players pa rin ng Los Angeles Lakers ang nasa trade market. Base nga po mga idol sa inalabas na balita ng NBA Insider na si John Hollinger ng The Athletic kung sakasakali man nga po na hindi na talaga gumawa ang Lakers ng malakihang trade bago ang trade deadline mamaya katulad ng pag nila kay D'Angelo Russell hindi na nga daw kayo dapat pang magtaka kung gagamit ang kanilang front office ng isang future second round pick at ilan sa kanila mga role player upang makagawa sila ng isang maliit na trade sa mga susunod na oras. Kailangan rin naman nga ng Lakers na magbawas ng mga players sa pamamagitan ng isang trade upang sa si ganoon mapababa nila ang kanila mga bayarin. At kabilang nga po sa mga nabanggit na player dito ng Lakers na posibleng i-trade ay walang iba kundi sina Jalen Hood, Shifino, Gabe Vincent, Christian Wood Cam Reddish at si Maxwell Lewis. Yes mga idol, kapag natuloy nga ang desisyon ng Lakers na tanggalin si D'Angelo Russell sa trade market, silang lima ang inaasahang ipang-o-offer ng Lakers sa ibang team sa mga susunod na oras bago sumapit ang trade deadline upang makakuha sila ng mga bagong malalaro na mas makakatulong kina Lebron at Anthony Davis. So yun lamang mga idol ang ating bagong video ngayon dito na ating pinag-usapan ngayon. Once again, this is your Jayzone TV. Don't forget to subscribe at syempre pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shout out sa lahat mga idol. Thanks for watching. Hopefully, nag-enjoy kayo ngayon.